Yung discussion natin in our today's session under ng mechanics of deformable bodies is all about stresses in beams. So yours truly ang inyong prop na magde-deliver ng lesson ngayon regarding about stresses in beams. And to start with, regarding about the stresses in beams, siyempre ito yung ating mga objectives. At the end of the lesson, the student should be able to know the basic concepts underlying stresses in beams and determine stresses of unsymmetrical beams, then solve worded problems. So within the whole period, dapat ma-meet natin lahat ng mga objectives na yan na kailangan nating matutunan. And for short introduction, when designing a beam or a girder of a structure, kahit na ilang palapag yan, ay rise man yan o two-story man yan or bungalow man yan, when designing a beam or a girder, we need the following requirements. Una, kailangan meron kang superimposed loads. Yan yung mga tinatawag nating live load, dead load, wind load, earthquake load. Kino-consider natin ang mga yan. Kung nasa European countries ka, minsan pati yung snow, kino-consider yan as load. And then not only the superimposed loads that we have to consider when designing a beam or a girder, kailangan din natin ng design specifications. Ano ba ang value ng Fy, ng Fc prime, ng Fc? Ano ba yung mga stresses? Ano ba yung properties ng materials na gagamitin sa pag-design ng beam? Konkreto ba yan? Timber ba yan? Or steel beam ba yan? So yan ang ating design specifications. Pangalawa yan sa requirement na kailangan natin when designing a structural member na tinatawag nating beam or a girder. Ano ba ang kaibahan ng beam or a girder? Actually, pareho lang naman na beam yan eh. Ang beam, binubuhat siya ng girder. Diyamak na mas malaki ang size or dimension ng girder kaysa sa beam. And then, this is the reason why na pinag-aaralan natin ang maximum shear and maximum moment, yung pag-drawing ng shear and moment diagram. Kailangan kasi natin sa design ng beam. Pag nasa reinforced concrete design na kayo, timber design or steel design, may mga topic kayo doon na design of beam. Magdi-design kayo ng beam or a girder, and then kakailanganin ninyo ang value ng maximum shear and maximum moment para makapag-design ka ng maayos at matatag na beam. And not only that, kailangan din natin ang weight of the beam, moment due to the weight of the beam, and shear due to the weight of the beam. We also calculate for this. Any questions so far? Wala pa kayong namumuong tanong? Wala pa ba? Class? Wala pa po, sir. Okay, so proceed. And then, ito yung dahilan kung bakit pag-aaralan natin ang stresses in beam. Parang preparasyon lang yan. Kapag nag-design ka ng beam, isa sa mga i-check natin ay ang flexural stress. Check ba or safe ba ang ating beam sa flexural stress? Kasi sa totoo lang, meron tayong mga tinatawag na allowable stress. Lalong-lalo na kapag timber yung dinidesign mo, meron tayong check for flexure na procedure sa pagdidesign ng beam. Kailangan yung actual flexural stress natin ay hindi mag-exceed or masurpass yung allowable. Kaya tinecheck natin yung flexural stress. Just in case na lumampas ang actual kaysa sa allowable, linampasan yung allowable natin, ibig sabihin makakaroon ng failure, probably. So kailangan i-redesign mo ngayon yung dimension ng beam na inassume mo. Kailangan mag-redesign ka para maging safe siya at hindi mag-exceed doon sa allowable stress. Kasi nga, the mere fact na allowable yun lang ang dapat.
Kasi yun lang ang kaya ng materyales. And then not only for flexural stress, there is also a procedure when designing a beam or a girder that we have to check for the shear stress. Kailangan ang actual shear stress mo hindi lalampas doon sa allowable. Okay? Isang method yan or procedure yan sa pagdidesign ng beam or a girder. Yan ang dahilan kung bakit kailangan nating pag-aralan ng mga stresses in beams, yung flexural stress at saka yung shear stress. And then not only the stresses that we have to check, hindi lang yan, para masiguro nating safe ang beam sa pagbubuhat o pagkakarga ng mga loads. Kailangan i-check din natin ang deflection. Actually, meron din tayong tinatawag na allowable deflection at nako-compute yan. Depende sa property, depende sa type ng beam, sa span ng beam. Kung cantilever ba yan, kung simply supported ba yan, kung uniformly bearing ba yan, or uniformly distributed ang beam natin. Merong allowable deflection. Kailangan ang actual deflection na ating makalculate is hindi mag-exceed doon sa allowable. Or else kapag nag-exceed yan, ibig sabihin, kailangan nating mag-redesign. Hindi natin pwedeng ipagpatuloy yung dimension na yun kasi nga hindi safe. So yan ang trabaho nating mga engineero na siguraduhin ang structure is safe sa pagkakarga ng mga loads. So introduction pa lang yan. If not safe, isa man sa mga yan ang hindi safe or nag-exceed sa mga allowables, ibig sabihin kailangan mo nang mag-redesign. Kahit na safe yan sa flexural at saka sa shear, hindi naman safe sa deflection, kailangan mo pa rin mag-redesign. Kailangan lahat ng requirement may pasa. Nung dimension ng beam na ating i-design o kaya nung kahoy na ating ginamit sa pagdidesign ng beam. Any questions so far? Before we move to the next slide. Wala ba kayong tanong? Regarding about our introduction about stresses in beams. So continue. Actually, tatalakayin ninyo yan pagdating nyo na ng third year, I think second sem. Meron na kayong reinforced concrete design noon sa inyong bagong curriculum. And then, kung timber ang gagamitin natin, actually, data yan regarding about the flexural stress ng wood. Iba't ibang klaseng timber yan. May agoo, may liusin, malabayabas, may yakal, may antipolo, may daw, may giyo, may kamagong, may kamatog, and then makaasim, nara, and then pahutan. So doon sa column natin, sa right column, bending and tension parallel to grain, ito yung ating mga tinatawag na stresses, allowable stresses. So kapag ginamitan mo ng kahoy or timber ang kinonsider mo sa pag-construct or pagdidesign ng beam, kailangan ang actual stresses mo hindi malampasan ang mga yan. Halimbawa, pinili mo nara. Ang allowable stress ng nara is 18 megapascal. Kailangan ang actual flexural stress na makalkula hindi lalampas ng 18 megapascal. Or else, kapag lumampas, ibig sabihin nagpapataas ang laki ng dimension. Nagpapalaki yung dimension. Okay? Let us always remember na hindi lang dapat safe ang ating kinoconstruct. Dapat kinoconsider din natin yung economic factor. Kailangan makakatipid yung kliyente and at the same time, mura pa yung ating structure. And higit sa lahat, laging safe ang structure. So ganyan tayong mga civil engineer. Doon tayo sa economical and safe lagi. Isang dahilan yan kung bakit pinag-aaralan yung stresses in beam. So we have here a reinforced concrete design outcome of floor beam, FB1. Actually, ito
kinopya ko lang sa isa sa mga trabaho ko. Natatandaan ko kasi meron akong 3 school building na ginawa noon. Hindi ko na lang babanggitin ang pangalan ng State University. May 3 building akong dinesign sa iba't ibang branch ng iisang eskwelahan. Magkakaibang branches nga lang. Puro mga two-story building. And then, kinopya ko yung isang outcome ko sa pagdidesign ng isang floor beam or second floor beam. Kung titingnan ninyo, nakalagay sa last part ng aking computation, therefore, use 300 mm by 500 mm dimension. 300 yung base at yung depth naman ng beam or biga or ng ating girder is 500 mm. At nandiyan yung dami ng mga bakal and even the sizes of steel bars that we're going to use. Sa support, 4 pieces of 20 mm diameter bar for top bars and then for bottom bars, 4 na pirasong 20 mm din. Sa midspan, ganun din, tiga-4 sa top bar at saka sa bottom bar. And then sa pinakaibaba, nakasulat ang stirrup space as follows. 1 at 50 mm, doon sa span naman na L over 4, right after nung isang 50 mm, yung spacing ng mga stirrup, 100 mm on center. And then yung mga nasa gitna, the rest will be 200 mm on centers. Lahat ng yan, class, nakalculate yan. Nanggaling sa kalkulasyon ng lahat ng yan. Hindi ka pwedeng mag-assume lang ng spacing. Hindi ka pwedeng mag-assume lang ng dami ng bakal. Nakakalculate yan. Yung number of pieces na bakal, nakakailanganin mo sa dimension na iyong dinesign. And I have an assurance na lahat ng outcome na lumitaw sa aking design, safe ang mga stresses, and then safe din sa deflection. Tumaan yan sa checking. And then actually, naglagay pa ako ng mga extra top bars and bottom bars and middle bars para mas lalong maging matatag yung pagkakadesign ko ng beam. Dahil nga, maraming buhay na kataya dyan, mga estudyante ang papasok sa mga classroom. So kailangan siguraduhin natin yung safety ng mga gagamit or ng mga occupants na gagamit ng building. And then, ano ba yung mga kinonsider ko? Kinalculate ko ang shear strength na kailangan kong i-provide sa mga stirrup. Inassure ko na safe ang structure. Kailangan doon sa allowable, laging lamang ang allowable doon sa actual. So yung actual natin is yung nasa last column, yung 306 point something. And yung allowable natin is 387.3636 kN dahil mas mataas ang allowable sa actual. Therefore, the size of the beam is safe. Chinyek ko muna. So magagawa mo lang yan kapag may knowledge ka na regarding about stresses and beam. Actually, yung ginagawa natin ngayon ay pag-aanda lamang sa pagdidesign ng structure. Kumbaga, yung present lesson natin ngayon, ito yung magsisilbing foundation ninyo kapag nag-design kayo ng beam. So isa lang yan sa naging work ko before nung nagde-design ako ng school building. So ibinahagi ko lang. Then for the continuation, what is flexural strength? Pakibasa nga, Duway. The flexural strength of a material is defined as the maximum bending stress that can be applied to that material before it yields. Exactly. Flexural strength is also known as bending strength, modulus of rupture, or transverse rupture strength. Definitely. So, importante yung flexural strength sa pagdidesign ng beam. Ito yung tinatawag nating maximum bending stress na pwede mong may apply sa material bago ito mag-yield. Mag-yield yan kapag lumampas ka doon sa allowable, magka-crack yan. Pagkakaroon ng damage yan. Kailangan hindi ka lalampas doon.
hanggang sa maximum ka lang. Ano ba yung maximum? Pwedeng equal but not greater than doon sa allowable. Kailangan hindi ka lalampas doon kahit na konti lang. What is flexural strength again? It is the ability of a beam or slab to resist failure in bending. Ito yung makakatulong natin na mag-resist sa possible failure na maaaring mangyari sa structure. Bakit beam or slab? Ang slab kasi, ang flooring, dinidesign din parang way din ng pagdidesign ng beam. Ang kaibahan nga lang, sa slab, meron tayong middle strip, meron tayong side strip, may midspan, and then iba-iba yung klase yung slab, may one-way slab, may two-way slab. Depende yan sa dimension ng slab. Pagdating nyo ng design, maaaral naman ninyo yan. So, leave muna natin yung tungkol about sa slab, kung paano yan i-design. Darating din naman kayo doon. The allowable stress or allowable strength is the maximum stress. Tensile, compressive, or bending. Pag sinabing bending, yan yung flexural. That is allowed to be applied on a structural material. The allowable stresses are generally defined by building codes, and for steel and aluminum is a fraction of their yield stress or strength. Kapag nagdi-design tayo, sumusunod tayo ng building code. May mga requirement na kailangang masundan natin sa pagdi-design ng structure. So yun ang ating sinusundan na parang Biblia sa pagkukonstruct ng building at pagdi-design ng building. Hindi pwedeng hindi tayo sumunod doon kasi batas yun. Now we have the Flexor Formula as continuation. Let me introduce it to you. So flexural or bending stress is stresses caused by the bending moment where the curvature. I over P, yung I, ito yung inertia, no? Over P is equals to M over EI. E is actually the modulus of elasticity of the steel or any material. And then I again is the inertia. Flexural formula natin, the maximum stress or flexural stress is equal to MC over I. Di ba napag-aralan na ninyo yung inertia? Yung mga centroids sa statics of rigid bodies. Tama ba ako? Na-take up ninyo Yes po. last sem? Correct ba ako, Duway? Opo. Anak? Okay, very good. Buti na lang napag-aralan nyo na kasi kailangan nyo na ngayon sa mechanics. Or with I over C is equal to S. Or stress is equal to M over S for another formula. Tandaan niyo yung mga yan. Hanggang sa design, gagamitin niyo na yung mga yan. Hindi na dapat kalimutan pa yung mga yan. Ang ibig sabihin ng S is section modulus. Kapag nagde-design tayo, lagi nating pinipili yung mas mababa ang section modulus sa pagpili ng dimension. Wherein, yung mga symbol na nakikita natin, yung una, we have the flexural stress, yung symbol na yan ng flexure. And then M, we have the bending moment. C, distance from neutral axis to remotest element. Alam na ninyo yung mga yan, yung mga centroid-centroid. Isan pa nga, built-up shapes ang ginagawa ninyo, ang ginahanapan nyo ng centroid at ng moment of inertia. I is the moment of inertia of cross-section with respect to neutral axis, and then we also have the section modulus. Ang section modulus, pwedeng S sub X, pwedeng S sub Y, pwedeng with respect to X and with respect to Y. Kapag pinag-aralan ninyo yung mga properties of material, kasama yan sa ipinapakita sa table, mga data na makikita natin sa net o sa mga lectures natin na ibibigay ng inyong future prof pagdating nyo ng design. Now, let us start having a sample problem.
A cantilever beam 60 millimeter wide by 200 millimeter high and 6 meters long carries a load that varies uniformly from 0 at the pre-end to 1,000 Newton per meter at the wall. So we have to compute for the following: the magnitude and location of the maximum flexural stress, determine the type and magnitude of the stress in the fiber, 40 millimeter from the top of the beam at a section 3 meters from the end. So yun yung mga requirement na ipinapasunod at yan naman ang mga ipinapakalculate sa atin sa ating given example. As shown below is the figure of our beam, a cantilever beam. So ibig sabihin ng cantilever, isa lang ang support. Okay? Walang support sa kabilang dulo. Ito yung cross-section ng ating beam, 60 by 200. 60 by 200, pero actually, sample lang yan, no? Sa building code, kung konkreto yan, walang liit na 60. Ang minimum ngayon sa building code, dating 150 eh. Isa nga 150 ayaw pantanggapin, dapat 200 mm at least. Pero yung iba, kung bunggalo lang naman yan, 150 ang minimum na base. Pero dapat kung two-story yan, 200 ako ang practice ko. Okay? 200 ang minimum base. So we have to compute for the magnitude and location of the maximum flexural stress. Kung papasinin natin, okay, bago ko pasahin yung letter B, yung cantilever natin is uniformly varying kasi triangular yung load diagram na nakikita natin. So letter B question, determine the type and magnitude of the stress in the fiber, 40 millimeter from the top of the beam at a section 3 meters from the pre-end. Now, how do we solve the problem? If this is our cutting section, AA, 6 meters yan, no? And then, ano pa ba yung mga ibinigay? Okay, cross-section AA. 6 meters yung dimension ng beam. And then, hanggang doon sa cutting section natin is a distance of X. Now, how do we solve the problem? So, this is the solution that I prepare and to show it with you. Let us move to the next slide. Tandaan niyo yung dimension, no? 60 by 200. 6 meter ang haba ng beam. So, let me draw it again. For a solution, ang muna nating alamin or sasagutin ay ang requirement na magnitude and location of the maximum flexural stress. By similar triangle. Okay. Ano ba yung kinalaman ng similar triangle dito? Tignan nyo ha. Ito yung triangle natin. The load diagram itself. Y is to X as 1,000 is to 6. What does it mean? If we're going to consider the entire triangle or load diagram, the whole triangle, 1,000 yung top, 1,000 yung loading, di ba? 1,000 Newton per meter is to 6 meter. Eh kaya lang doon sa cutting section natin, we have assumed that that is the variable y. And then yung distance naman is to x. That's why by ratio of a person using similar triangle, we have y is to x as 1,000 is to 6. So dyan lang galing yan, no? Estilo yan sa pagko-compute. Lagi ninyong gagamitin yan from now on. So that we can calculate for the value of y, which is equal to 500x over 3. Nakapag-construct tayo ng equation actually in this situation. Then coming up next, left of AA. Saan ba ang left of AA? Ito, yung nasa left. Yung malayo sa support. Ito yung may distance na x.